Putol naman ang ilang kinatawan ng mga pampublikong sasakyan sa planong odd-even scheme sa EDSA. Kaya naman ang MMDA, pag-aaralan muna ang bagong sistema sa traffic, pati na ang paghahanap ng ibang paraan para maibsan ang trapiko. Balitang hatid ni Susan Enriquez. Ito po ay isang... Pinulong ng MMDA ang ilang transport and commuters group para ikonsulta ang panukalang Windows 2 odd-even scheme na sasakop sa mga pribadong sasakyan. Pero kahit ang kinatawan ng ilang pampublikong transportasyon, hindi pabor dito. Ang konsepto ng Windows 2, magiging salit-salitan kada 2 oras na pwedeng dumaan ang mga pribadong sasakyan sa EDSA. Kaya sabi ng MMDA, pag-aaralan muna itong mabuti ng bubuoing technical working group. Talagang kailangan ipaliwanag, kailangan intindihin, no? But at the same time, people do not agree, bakit naman ho natin ipipilit? Magandang pag-usapan, baka ho may mahanap ang ating publiko na mas magandang solusyon, bakit hindi? Pero hindi lang naman daw ito ang ipapatupad na hakbangin para maibsan ang traffic. Sabi ng MMDA, ipagbabawal na rin ang mga light trucks sa EDSA sa mga piling oras. Gayun din ang pagsasara ng ilang bus terminal sa bahagi ng Quezon City mula Kamuning hanggang Pitwason. Nakakasa na rin daw ang paglilipat ng Southwest Integrated Bus Terminal mula Coastal Road patungong Buendia Avenue Extension. Ngayong buwan na rin gagawin ang clearing operation sa service road ng Rojas Boulevard. Nangako naman ang ilang jeepney groups na pagagandahin ang kanilang mga sasakyan. Nandyan ho kami mga public utility na sasakyan nyo pagka-coding ang inyong sasakyan, sumakay kayo sa sasakyan namin. In a condition, nasabi ko nga, kaya nga ho babaguhin namin, kami sa jeepney, babaguhin na ho talaga namin ang aming mga sasakyan. Ako po aminado na yung aming mga jeep, karamihan po, 99.9% wala pong air condition. Ang hinahanap ng tao po, yung talagang public transport convenience. Sa ngayon, wala pang katiyakan kung maipapatupad ang modified odd-even scheme. Susan Enriquez, GMA News.